Habang pinagmamasdan nila ang pag-atras ng mga ito, patuloy naman silang naglalakad papalapit sa mga nilalang. Nasa unang bahagi si Padre Dama at si Pekto, samantalang naroon naman sa kanilang likuran ang dalawang binatang antingero. Nakalutang din sa ere ang dalawang babaeng gabay ng mutya ng kalaykay na nakahandang umatake anumang oras na kanyang naisin. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, dinukot ni Pekto ang nag-iisang tabako ni Padre Dama sa tagiliran nito. Hindi naman noon nagreklamo ang matanda, gawa ng maaaring dinadalaw na ng matinding nerbiyos ang kanyang disipulo. Pekto, nananabako ka ba? Pabulong na tanong ni Padre Dama. Hindi po, Padre. Ngayon lang po. Medyo ninenervyos ho kasi ako eh. Wala akong magawa. Nanginginig na sagot naman ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya namang nabaling ang kanilang atensyon sa mga mamumugot ng ulo dahil sa pagsisialulungan ng iilan sa mga ito. Alam nila Pektong nagtatawag yon ng kanilang mga kasama, subalit ninais nilang manatili sa kanilang kinaroroonan. Sa puntong yon, nagpasya na noon si Padre Dama na harap-harapan nilang kakalabanin ang anumang lehiyon ng mga demonyo na tutungo sa lugar ng digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bumungad sa kanila ang 3 dambuhalang mga uod na tumagos sa gitnang bahagi ng bundok. Matapos nitong makalikha ng napakalaking butas, umahon mula roon ang asong merong 3 ulo sa iisang katawan. Nagngangalit ang apoy sa gitnang ulo nito, samantalang ang 2 naman ay humihinga ng yelo at tubig. Nang tuluyan na itong nakalabas sa butas, doon nasipat nila Pekto ang isang babaeng merong hawak-hawak na latigo. Namumula ang mga mata nito at halos sumayad na ang napakahabang buhok nito sa lupa. Paglapit ng nilalang na yon sa kinaroroonan ng aso, bigla namang lumuhod ang asong yon sa harapan nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila Pekto nang tumalo ng napakataas ang aso at kasabay nito ang paglagpak sa kanilang harapan. Habang nagkakatitigan sila Pekto at ang nilalang, narinig naman nila itong nagpapakilala ukol sa posisyon at ranggo nito sa lugar. Ayon kay Pekto, na ang pangalan ng nilalang na yon ay Minda at kasalukuyang pangalawang reyna sa ilalim ng pamamahala ni Baal. Lahat ng mga nilalang na nasa harapan ng bundok ay nasa ilalim ng pamumuno nito at kapangyarihan. Matapos nilang malaman ang bagay na yon, bigla naman silang nakaramdam ng labis na kapanatagan sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na hindi pupunta sa lugar ng digmaan si Baal para makipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang inutusan ni Pekto si Simeon na umatras nang masipat niyang napawalang bisa ng nilalang na yon ang abilidad ng mutya ni Padre Dama. Sa pagsitayuan ng ilang mamumugot ng ulong hindi pa nila napaslang, muli na naman silang napaikutan ng mga nilalang. Dahil sa mga nangyari, agad namang pinalitaw ni Pekto ang hukbo ng mga ilusyong nililikha ng agimat ng 7 mata ng Diyos upang hindi sila malagay sa alanganin sa digmaang malapit ng maganap. Pagsilay ng babae sa kanyang ginawa, agad naman itong bumaba sa asong kanyang sinasakyan habang nagsasabi ng, "Sa estilo ng iyong abilidad, mukhang nagtatangan ka ng kakayahan ng isang dyablo. Sabihin mo, iho, ikaw ba ang paboritong taong paulit-ulit na binabanggit ng Panginoong Imer?" Matapos nitong makapagsalita, dali-dali namang lumapit kay Pekto si Padre Dama habang inilalahad kung sino ang nilalang na tinutukoy nito. Ayon sa matanda, ang pangalang Imer ay walang iba kundi ang pangalan ng kanyang yumaong lolo. Iniiwasan na niya itong banggitin
sa kadahilanang inilahad sa kanya ng kanyang ama bago yun mamatay na meron umanong sumpa ang pangalang yon. Dagdag pa ni Padre Dama na sa tuwing naririnig niya ito, sumasakit ang kanyang ulo nang sa hindi malamang dahilan. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, doon na niya dahan-dahang naunawaan ang lahat. Ang malabo na lamang para sa kanya ay kung papaano siya ang naging paborito ng dyablo. Dahil sa kalituhan noon ni Pekto, nagpasya siyang kausapin ang nilalang upang makakalap ng karagdagang kasagutan sa mga bagay na patuloy na nagiging isang misteryo para sa kanya. Nang hindi na niya maatim noon ang pananahimik, buong tapang naman siyang tumingin sa nilalang habang nagwiwika ng, "Paano naman ako ang naging paborito ng demonyong sinasamba mo kung hindi naman niya ako kilala? O baka paborito lang niya ako dahil tinatangan kong agimat na minsan na niyang ninais?" Nagkakamali ka. Napakababaw ng iyong dahilan. Alam mo ba, higit pa sa iyong iniisip ang iyong inaakala. Dahil malapit ng malathala ang isang katotohanang matagal nang naitatago. Kung gusto mong malaman ang kasagutan sa iyong mga katanungan, simulan na natin to. Sagot naman sa kanya ng babae. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong inutusan ng mamumugot ng mga ulo na sila ay sunggaban. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napilitan sila Pektong makipaglaban sa mga demonyong nakapaligid sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa tulong ng hukbo ng mga ilusyong kanyang ginawa, kung kaya't hindi sila nagawang magapi ng mga mamumugot pagdating sa bilang. Ilang minuto pa ang lumipas, halos mga lahati na ang mga nilalang dahil sa lakas ni Simeon at nila Padre Dama. Hindi din nagpapahuli ang mga binatang antingero, gawa ng malalakas din ang mga agimat na kanilang nakuha sa bangkay ng mga dakilang antingero. Sa pagpapatuloy ng digmaan, halos malipol na nila Pekto ang lahat ng kanilang mga kalaban. Nang masipat nilang bilang na lamang noon ang mamumugot ng ulo, ninais nilang itigil na muna pansamantala ang pakikipaglaban. Kahit gaano kayo karami, hindi nyo pa rin kakayanin. Humanda ka, Ginang. Pagkakataon mo na para ikaw naman ang kumain ng lupa. Wika ni Pekto matapos niyang hugutin sa isang mamumugot ng ulo ang kanyang punyal. Nang marinig naman ito ng nilalang, tumawa lang naman ito at mabilisang inutusan ng kanyang alagang aso. Pagsilay nila Pekto sa dambuhalang nilalang, dali-dali naman sila noong napaatras, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na hindi nila ito kayang salagin. Bago pa man tuluyang makalapit ang nilalang na yon, nagawa na itong masalag ni Padre Dama gamit-gamit ang sibat ni Atardar na pumaloob sa kanyang punyal. Pagsipat ni Simeon na hindi kakayanin ng pari ang nilalang na yon, buong lakas naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Nang hindi na maatim ng dalawang binatang antingero ang mga nangyayari, nagpasya na silang tumulong upang madaling malipol ang nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, kitang-kita ni Pekto ang pagiging pantay ng nilalang na yon pagdating sa pisikal na lakas nitong ipinapamalas. Dahil sa mga nangyayari, agad namang inutusan ni Pekto ang isa pang gabay ng mutya ng kalaykay upang maipako ang aso sa lupa. Sa pagkalat ng lubid ng kamatayan sa buong paligid, bigla naman noong natigilan si Pekto nang masipat niya ang babaeng mabilisang tumatakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Alam niyang binabagtas ng nilalang na yon ang kinaroroonan ni Padre Dama, kung kaya't paulit-ulit na niya itong sinigawan na lumapit sa kanyang kinaroroonan. Nang marinig naman ni Padre Dama ang pagsisigaw ng kanyang disipulo, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo papalapit sa kanyang kinaroroonan.
Ang tanging natira na lamang noong sumasalag sa pag-atake ng aso ay si Simeon, kasama ang isa pang gabay ng mutya ng kalaykay na bihasa sa paggamit ng pananggalang. Pagtipo noon nila Pekto sa iisang lugar, dali-dali naman silang gumawa ng harang sa buong paligid. Naglibing din sila ng mga pangontra upang makasigurong mapahina ang nilalang bago pa man yon tuluyang makalapit sa kanila. Pekto! Tawagin mo ang gabay ng mutya ng kalaykay! Kinakailangan natin ang kanyang pananggalang na taglay! Sigaw ni Padre Dama kay Pekto nang masipat nitong hindi pa rin tumitigil ang isa sa mga prinsesa ni Baal. Nang bahagya na itong makalapit sa kanilang harapan, agad namang naglaho ang aso nitong alaga na kasalukuyang pinapako ng lubid ng kamatayan habang patuloy na kinakatay ni Simeon. Dahil sa paglaho nito na parabang isang bula, kaya na may nagawa nitong maipasawalang bisa ang lahat ng abilidad na ginawa ni Pekto. Paglitaw ng nilalang sa kanilang harapan, buong lakas naman niya itong sinalag sa pamamagitan ng kakayahan ng kanyang nag-iisang gabay. Matapos ang mga pangyayaring yon, kitang-kita nila Padre Dama ang pagngisi ng nilalang habang buong lakas na tinatapakan ang pananggalang na nilikha ng kanyang gabay. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat ni Padre Dama ang pagbitak ng pananggalang, indikasyon na malapit na itong mawasak. Sa pagpapatuloy ng pagmasid doon ni Padre Dama, mabilisan naman niyang dinukot sa kanyang tagiliran ang nagliliyab na krus at kasabay nito ang buong lakas niyang pagtarak sa lupa. Pagbitak ng mga lupang tinarakan noon ng pare, lumabas ang nagniningas na apoy sa lugar na yon at kasabay nito ang paglaho ng asong pinapangalagaan ng babae. Dahil sa nangyari, nakaramdam naman ng labis na panghihina ang nilalang na siya namang nagbigay ng pagkakataon para kay Pekto upang waksan ang buhay nito. Pagsilay niyang papatayo pa mula sa pagkakaluhod ang nilalang, buong lakas naman niyang ibinato ang kanyang punyal na siyang mabilisang tumagos sa katawan nito. Bago pa man tuluyang bumagsak ang nilalang na yon sa lupa, nagawa pa itong mahawakan si Pekto sa kanyang balikat habang nagsasabi ng, "Mabuhay ka, iho. Hinihintay ka na ng iyong ama sa kanyang trono. Ikaw na anak ni Baal, ang magmamana ng lahat-lahat." Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, tuluyan na itong naagnas, indikasyon na wala na yung buhay. Nang bumalik na sa katahimikan ng paligid, marahan namang binunot ng kanilang mga kasamang antingero ang lahat ng pangontra sa lugar upang itago ito. Tayo na, iho. Umusad na tayo. Medyo marami pa tayong makakaharap sa dimensyong ito. Wika ni Padre Dama matapos nilang magpahinga. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa bundok na pinagpupugaran ni Baal. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, nasisipat nila ang iilang mga baboy ramo na nasa paligid. Nang makita ni Padre Dama ang mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang nilapitan si Pekto habang nagwiwika ng, "Mga himurudon yan, iho. Dobleng pag-iingat. Kilala ang mga demonyong yan bilang bihasa sa paggamit ng mga patibong sa lupa." Dagdag pa ni Padre Dama na ang mga himurudon ay merong dugo ng mga aswang. Yun nga lang, ang iilan sa kanila ay utusan talaga ng demonyo sa kadahilan ng walang kakayahan ng mga ito na magpasya para sa kanilang lahi. Kung sino sa tingin nila ang mas makapangyarihang nilalang, doon sila didikit para mabuhay. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ng kanyang maestro, bahagya naman niyang sinipat ang mga himurudon na nasa paligid. Karamihan sa mga ito ay nakatago sa mga tipak ng bato, naghihintay ng pagkakataon upang sumugod.
Maya-maya pa, bigla namang napalingon si Pekto at si Padre Dama sa kanilang likuran nang marinig nila ang dalawang binatang antingerong sumigaw ng napakalakas na parabang nahulog sa isang butas. Bago pa man tuluyang lumagpak ang mga ito sa mga nagsisitalasang tinik sa ilalim ng uka, agad naman yung naisalba ni Pekto sa pamamagitan ng pananggalang ng isa sa mga gabay ng mutya ng kalaykay. Pag-ahon ng mga binatang yun sa hukay, dali-dali naman silang lumapit kay Padre Dama habang nanginginig sa takot. "Mga kapatid, ayos lang ba kayo?" Bungad na tanong ni Pekto sa dalawa nilang kasamang antingero. Ayos lang naman po kami, Ginoong Pekto. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay nyo. Hindi namin alam ang mangyayari sa amin kung hindi nyo kami niligtas. Sagot naman ng isa sa mga antingero. Nang akmang sasagot na si Pekto sa sinabi nito, agad namang nabaling kay Padre Dama ang kanyang atensyon nang maramdaman niya ang biglaang paghila nito sa kanyang kinaroroonan. Pagbagsak niya noon sa lupa, doon niya nasipat ang isang himurudon na pilit inaalis ang matatalas na sungay nito na nakabaon sa isang tipak ng bato. Mamaya ng pag-uusap, Pekto. Hindi nyo ba nakikita? Napakaraming mga kalaban ang nasa paligid. Wika ni Padre Dama habang paulit-ulit na hinahataw ng kanyang latigo ang mga nilalang na naroon sa lugar. Pagkarinig ng dalawang binatang antingero sa sinabi ng pare, mabilisan din naman silang gumawa ng hakbang upang malabanan ang mga nilalang. Dahil sa bihasa silang makipaglaban sa pisikal na labanan, kung kaya't naging madali para sa kanila na lipulin ang mga himurudon na walang sawang nananakbo papalapit sa kanilang kinatatayuan. Habang abala ang mga ito sa kanilang ginagawa, marahan namang tumatayo si Pekto upang tawagin ang mga ilusyong nililikha ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Yon ang naisip na gamitin ni Pektong abilidad sa kadahilan ng napakaraming mga himurudon na patuloy na sumusugod sa iba't ibang direksyon. Sa paglitaw ng mga ilusyong ginawa ng kanyang agimat, dali-dali namang sumugod ang mga ito sa lahat ng kanilang mga kalaban na nasa paligid. Sumama na din noon si Simeon nang sa gayoy magawa niyang maipagpatuloy ang kanilang naantalang digmaan. Habang abala ang mga kaanib ni Pekto, maigi naman niyang pinagmasda ng buong paligid upang masipat kung sino ang nilalang na namumuno sa mga himurudon. Sa isip-isip niya, para mabuwag ang napakaraming bilang ng mga ito, kinakailangan niyang putulin ang mismong puno ng mga nilalang na pinanggagalingan ng kanilang mga lakas. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Pekto ang isang himurudon na pinalilibutan ng iilan nitong mandirigma na siyang nagdala sa kanya sa konklusyon na maaaring yun na nga ang nilalang na kanyang hinahanap. Pagtitigan nilang dalawa, mabilisan namang naglaho si Pekto sa kanyang kinatatayuan at kasabay nito ang dali-dali niyang pagtakbo papalapit sa nilalang. Dahil sa mahikang ibinalot sa kanya ng isa sa mga gabay ng kalaykay, kung kaya't walang nakatunog sa kanyang naisip na plano. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa ang pinuno ng mga himurudon, kundi ang manlaki ang mga mata habang pinagmamasdan si Pektong nasa harapan niya na uunday ng saksak sa kanyang dibdib. Segundo lang noon ang dumaan nang biglang tumarak sa kanya ang 2 punyal ni Pekto na siyang naging sanhi ng kanyang mabilisang kamatayan. Bago pa man bumagsak ang nilalang sa lupa, dilat na ang mga mata nito at labas na ang kanyang dila. Matapos itong gawin ni Pekto, tanging pagtitig na lamang ang nagawa ng iilan nitong mandirigma na parabang labis silang nagulat sa kanilang mga nakita. Dahil sa pangyayaring yon, buong puwersa naman siya nitong sinugod ng hindi pinag-iisipan. Pagsilay ni Pektong papalapit na sa kanya ang mga nilalang, tanging pagngisi lang naman ang kanyang nagawa habang kampanting umuupo sa kanyang kinatatayuan.
Bago pa man makalapit sa kanya noon ang mga Himurudon, tuluyan ang naparalisa ang buong katawan ng mga ito dahil sa pagpulupot ng lubid ng kamatayan. Masyado pa kayong mahihina. Ano ba kayo? Tagapagbantay dito o pampalipas oras ng mga antingero? Tanong ni Pekto habang pinagmamasdan ang mga nagpupumiglas na mga nilalang. Matapos niyang makapagsalita, dahan-dahan naman niyang pinutol ang ulo ng pinuno ng mga Himurudon upang maipakita sa uri ng mga ito. Pagsilay ng mga nilalang sa bagay na kanyang itinaas sa hindi malamang dahilan, bigla itong nagsipulasan sa iba't ibang direksyon ng lugar. Pagtapak ng mga ito sa labas ng teritoryo ni Baal, bigla naman yung naagnas na parabang isang sumpa para sa kanila ang ganoong pangyayari. Habang patuloy itong pinagmamasdan nila Pekto, hindi nila noon mapigilang mag-usap-usap sa kadahilan ng labis silang nababahala kung ganoon din ba ang mangyayari sa kanila sa oras na tinangka nilang tumakas sa lugar. Ayon kay Padre, maaari nga nilang maranasan ang bagay na yon kung pipiliin nilang umatras sa bundok ng Diablo at naising bumalik sa mundo ng mga tao. May posibilidad kasing sumpa ni Baal ang paglayo sa lugar habang ito ay nabubuhay. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ng kanyang maestro, doon na niya napagtanto na wala na pala silang ibang paraan para makatakas sa lugar kundi patayin ng demonyong pinagmumulan ng lahat-lahat. Matapos ang kanilang pag-uusap, ninais naman nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa tuktok ng bundok kung saan namumugad ang demonyo. Subalit ilang hakbang pa lamang ang kanilang nagawa noon, muli na naman silang natigilan sa paglalakad nang masipat nila ang isang lalaking bumaba ng bundok kasama ang isang dambuhalang Himurudon. Paglalarawan ni Pekto sa Himurudon na kasama, napakalayo ng itsura nito sa Himurudon na kanilang nakalaban sa bundok. Kung ang mga maliliit na Himurudon ay merong 2 sungay sa kanilang noo, ang kasamang Himurudon ng lalaki ay merong 3. Palagi ding nakatayo ang mga buhok nito sa katawan, indikasyon na kasing tibay yon ng bakal. Habang naglalakad ang Himurudon, doon nasipat ni Pekto ang pagkawala ng bakas ng mga paa nito. Matatalas din ang 8 pangil nito sa kanyang nguso na animoy kayang mangwasak ng buto ng kahit na sinong tao, may kabalman o wala. Sa pagharap ng nilalang sa kanilang kinatatayuan, mahinahong ngumiti naman ang kasama nitong lalaki na nakasuot ng isang magarang kulay itim na kasuotan. Tungkod-tungkod nito ang isang sisidla ng talibong habang ang kanyang mismong sandata naman ay nakapatong sa kanyang balikat. Batid kong napatay niyo ang aking kapatid. Pero wala yung kaso. Ang mahalaga na ibigay niya ang mensaheng para sa'yo. Wika ng lalaki habang itinuturo kay Pekto ang kanyang talibong. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, muli na namang naglakbay ang kanyang diwa papalayo sa kanyang katawan sa kadahilanang naalala na naman niya ang sinabi ng isa sa matataas na kawal ni Baal. Bagaman hindi niya kumpirmado ang sinabi nito, napakalakas ng kanyang kutob na siya ang tinutukoy na anak ng demonyo. Nang maramdaman ni Padre Dama ang pagiging tuliro noon ni Pekto, agad naman niya itong nilapitan at mabilisang tinapik. Iho, anong ginagawa mo? Bakit parang wala ka sa sarili mo? Wika ni Padre Dama. Matapos nitong makapagsalita, agad namang napatingin sa kanya si Pekto habang nakangiting aso. Hindi naman yung gaanong pinapansin ni Padre Dama sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya, manumbalik ang diwa ni Pekto sa kanyang katawan. Masyado kasing mapanganib ang ganoong kaganapan sa kadahilanang hindi niya magagawang maprotektahan ang kanyang katawan sa anumang naisin ng kanilang kalabang nasa kanyang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin siyang pinagmamasdan ng lalaki na parabang naghihintay ito ng kanyang kasagutan.
Nang hindi na maatim ni Pekto ang pagtitig nito, buong lakas naman niya yung tinitigan habang nagsasabi ng, Wala akong pakialam sa kung ano man ang sinabi niya tungkol sa akin. Sa tingin mo ba, bababa ang moral ko dahil sa ibinunyag niyang sikreto? Paliwanagin mo pa, demonyo, sapagkat naguguluhan pa ako. Matapos makapagsalita ni Pekto, bigla namang nagliwanag ang mga mata nito at kasabay nito ang paglaho ni Simeon sa kanyang likuran. Grabe, sobrang angas na, no? Hindi na nga ako nakapagsabi ng okay, Grabe ang angas, parang ang dami na bubunyag sa kwento na to. Tapos, ang pinagtataka ko lang yung next episode natin, finale na, pero parang ang dami pang butas ng kwento. Lalo na yung sinasabi nito, yung lalaking lumabas, parang maangas yung karakter nito no? Sige, sunod kagad natin yung finale. Alam ko medyo nakakalungkot, pero doon talaga tayo pupunta lahat Pahintay na lang ako Salamat.